ito na po yung continuation ng ginawa nating Sony na Bluetooth. So naisalpak na po natin yung kanyang battery, then yung kanyang USB port, ayun na rin po. So bali testingin na po natin kung mayroon na siyang audio. So i-power po natin, lagyan natin ng yung kanyang plug, ilagay po natin yung AC cord nya. So ayan po, then i-plug natin. So ayan po, ay yung power nya, i-power natin. Yan. So ayun po yung function nya. Ayun, may audio na po siya kasi narinig ko na yung kanyang Bluetooth sound. Yan. So bali ngayon po, i-test natin sa Bluetooth muna kung magkakaroon siya ng audio. I-connect natin sa Bluetooth itong cellphone muna. Check po natin itong cellphone. So ito po, kung makakita nyo ito, connect natin yung kanyang Bluetooth. Ayun, kung makita nyo po, ayun, nakakonect yung XB60. So ayan po, test natin yung kanyang sound. Yan, naka-play na. Ayan. So gumagana po yung kanyang Bluetooth. Ayan. Pause natin, pause. Play. Ayan. Saglit lang po para hindi tayo ma-copyright. Then yung kanyang USB naman po ang i-test natin kung may audio ang USB nya. So ito po yung USB. Salpak natin. Then ilipat po natin sa kanyang USB function. Ayan, USB po yan, yung gitna. Then play natin dito. Ayun. So gumana rin po yung kanyang USB. Then ang isunod natin yung kanyang pong microphone kung pumasok yung audio natin. Kuha tayo ng mic. So ito po, meron tayong microphone. Test natin kung gumana naman yung kanyang microphone audio. Ayan. Check natin, yun. Sound check. Hello GTK XB60. Ayan po, gumagana rin yung kanyang microphone. Hello, sound test. Sound check. Ayan. Hello. So okay din po yung kanyang microphone. Then ang isunod po natin kung gagana yung kanyang line in. Ayan, kuha tayo ng cord. So ito po yung cord sa cellphone. Then i-plug natin naman dito sa kanyang line in.
Ayan. Then check po natin to. So i-select po natin dito naman sa function niya sa audio in. Ayan po, ito yung audio in niya, yung pangatlo. Then check po natin kung gagana yung kanyang audio. So ayan po yung kanyang line in, gumagana rin siya. Ayan po. So okay po siya, lahat ng kanyang function ay gumana na. Yung USB, yung kanyang line in, then yung kanyang Bluetooth. So okay na po siya. At ang naging problema niya yung kanyang audio amplifier. So ayan na po siya. So, pwede natin asimbulin to. So okay po, asimbulin natin para may salpak natin yung mga cover niya. So ibalik po natin yung kanyang cover. Ito. Ayan po yung kanyang cover. So ayun po, bali yung sa kabila naman, ito yung cover nya, ito yung battery nya. Isalpak na rin natin yung kanyang socket. So ayan po. Ito yung cover nya sa kabila. So ayan, ay salpak natin itong kabilang side. So ayan po, tayo natin. Bali ito lang, dalawang maliit dito, tapos lahat ng malaki yung mahaba dito na sa parting baba siya.
So ayan po, nakasimbola natin yung kanyang cover. Bali isunod natin yung cover sa screw. Ito po yun. So ayan po siya. Balikan natin. Bali testing ulit natin yung kanyang audio. So ito po siya. Bali ang papaganahin natin ngayon yung baterya muna niya. Huwag tayong gumamit ng AC supply. Power. Yun. Lumabas yung indicator niya. Yun. Bluetooth po siya. So i-connect natin yung cellphone uli. Ayan. Play natin. So yun. Lumabas yung audio niya. Ayan po. Nakakonect siya sa XB60. Ayan na. Okay na po at nagawa natin. Medyo natagalan lang tayo. Kaya nagkaroon tayo ng part 3. Pause. Yan, pause. Gumagana yung pause niya. Play. Then test natin yung kanyang demo. Yung kanyang demo. So ano pala po ito, yung extra bass niya dito. Tapos pag demo, ano po siya, i-press nyo lang po siya to, hold press, tapos lalabas yung demo niya, yung sound ng demo ng Sony. So okay na po siya. Sana ay makatulong po sa mga newbie na technician kung paano gawin itong Sony na GTK XB60. Kasi marami po itong ganitong unit, kadalasan ganun po ang sira niya. So okay na po at maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga bago pa lang po sa aking channel, pa-subscribe na rin po at i-like and share natin. Thanks for watching po.